Hi guys, today is the 9th of October 2019 and today magluluto tayo ng balbacua. Okay? Balbacua. Sa araw na ito guys, magluluto tayo ng balbacua. So ito yung beef bones na nailaga ko na yesterday. At saka ito yung nabili kong ox skin. Ox skin ito guys. So pakuluan muna natin ito guys. So and then this is our ingredients. Bok choy, garlic, bell pepper, red and green, hot chili, ginger, at spring onions, tomatoes, and red onions. Here is our black beans, pineapple tidbits, our tomato paste, our achuete, oyster sauce, fish sauce, and soy sauce. Okay? And a little bit of butter and peanut butter and an oil. Okay? Umpisa na natin guys. So, huhugasan muna natin guys ang ating ox skin. Ilagay natin sa isang frying pan na may lemongrass. Pakuluan muna natin. So, ito na yung ating ox skin guys. Atin itong pakuluan at itinder ng konti. Naglagay tayo dito ng konting asin, lemongrass, red onions, and pepper. Okay? Guys, we are going to start now our cooking for our balbacua. So, napakuluan na natin guys at ano na natin ang ating ox skin. So, ito guys. So, ilagay na natin ang ating butter. Aunod siya. Lata na siya siya, makausap na kaanay siya. Kami naging siya sabaw, pero lamay mga siya agi pa ang kuan. Of process na inanay ba. Kumot yung butter guys. Butter. Garlic, para mag-aromatic siya. Yung garlic. Ginger. Mahinang apoy lang kasi masunog. Ilagay na natin guys yung ating red onions. Taklobis naman sa palihog para malata-lata pa siya legit na. Guys, nandito naman siya guys. Hindi ko gusto masunog ang akong butter na maano siya. So, isusunod natin ang ating tomatoes. Ang buhay ko pala ay wala ng halaga kung iiwanan mo. Maglagay tayo guys ng dyan na pinagkita na parang tomato paste,
masarap itong sabaw guys. Para may sabaw-sabaw. Maglagay tayo ng black beans. Konti lang. Lagay tayo ng pineapple tidbits. Guys, lagay tayo ng konting achuete. Okay, labay natin. Kinsi pa ng malupan. Peanut butter. Ilagay na natin ang ating chili bell pepper. Ang balbakong ito guys, pwede itong pang pulutan. So, ito na siya guys. Tinatikman na natin. Okay na siya. So, ilagay bok choy. Naglalagay kami ng bok choy guys. Maglagay tayo ng konting oyster guys. Konti lang. Pandagdag ng sarap. Tapos magdagdag tayo ng konting fish sauce. Fish sauce. A little bit plus pepper. Guys, tingnan nyo guys. Napakasarap nito. Balbacua ni Inday. So, tikman natin kung masarap ba o hindi. Again. Pangalan pala. Ikaw Inday. Yung taga-tikim ko guys. Rete. Dolte. O koptisan natin. Ano lang. Doldre. Tanawa guys, butilaw gid siya guys. Tilaw. Sarap? Hindi? Sarap. Okay. Sarap pala guys. Now this is our final product. This is balbacua. So ito yung balbacua ko guys. Sana na gustuhan nyo ang aking mga luto at meron kayong natutunan, okay? So mag-plating sa tayo guys.
Guys, this is our final product. This is our balbacua. So, maglalagay na tayo ng final toppings na spring onion. Watching to my channel, guys, and please don't forget to subscribe, likes, comment, and share. And if you are just new to my channel, please hit the bell notification for more videos. Okay? Bye!